Sorry, hindi na ako nakapag-vlog kagabi na dumating kami dito sa Cebu kasi sobrang pagod namin. Tapos delay ng 2 hours yung flight ng aeroplano namin. So yun, super pagod-pagod. Tapos, tang gusto ko lang gawin kagad nun is matulog na kagad. Nagpalit na akong damit. Nagilamos, tapos yun. Natulog na kagad ako kasi sobra yung pagod ko. So, this is our day 1 here in Cebu. So, keep on watching guys kung ano yung mga gagawin namin dito at kung saan kami mga pupunta. So, let's get it on. Papakita ko pala sa inyo yung view ng hotel namin. Wait. So guys, ito yung view ng hotel namin sa labas. So, ang dome sa Crown Regency Hotel, dito sa may Osmeña Boulevard or Puente. I don't know, di ko sure. Yun, super ganda niya, super liwanag. So, we're here at Temple of Leah. Grabe kapagod mga best. Kahit naka-private van kayo, nakakapagod kasi puro lakad-lakad ng lakad. So, eto yung Temple of Leah. Papakita ko sa lang guys. So ayun, hindi pa rin kami sa Temple of Leah. Ang sobrang ganda ng Temple Leah. Ano daw siya, parang about sa love daw, mother and child. Ayun daw, yung tema ng Temple of Leah. Sabi, hindi natin alam kung totoo. So ayun, super ganda talaga ng view. Saka sobrang taas. Pakita ko sa inyo. So ayun, kapagod mga best. Sobra. Hindi pa tapos siya gawin yung Temple of Leah, pero pwede ka na makapasok. So yun. So nakapagod kasi matatarik yung daan. Tapos hindi pwede yung sasakyan sa loob. So mag-akit ka talaga. No choice ka. So ayun lang. Update ko kayo. See you later. So ayun, nandito kami sa Taoist Temple. Pabidan din mga best kasi patarik siya, paakyat. More akyat, more fun. Iraray yung manak. Parang ito yata yung sa mga 100. Ako na rin steps. Pagod. Mataas ko. Anong gagawin? Pagodan. Pero worth it pag nasa taas na. Marami talagang tourist spot dito sa Cebu. Kesa sa iba. Hingal na. Update ko ulit. So we're here now at Fort San Pedro, the most historical place. Chop your glasses and shake your asses. I wanna get what you end up in a real nasty. So dito sa Fort San Pedro, para siyang Intramuros sa Maynila. Actually parang ganun na ganun nga. Pareha sila ng style, pareha sila ng yung mga kung ano yung makikita doon. Tapos parang may luneta sila banda doon na may mga nagpa-practice na sumasayaw. Ayun, lakad-lakad ka lang. Ganun parang Intramuros na pinaghalong Paco Park. Yun. Parang ganun. Tapos medyo mainit na kasi magtatanghali na. So struggle is real mga besh. Ang sakit sa tuhod. Pero laban lang. Para sa bakasyon. Ay ka naman ma. Hi. Update ko kayo later. Bye. ulit yung channel ko. Sorry guys kung doon nakapag-update sa inyo kanina kasi sobrang nakakapagod pero super worth it. Lahat ng pinuntahan namin, as in lahat matatarik na lugar. So even though na may sasakyan kayo, syempre pagdating doon ipapark nyo tapos sakit pa kayo sa mismong place. So medyo mahirap pero masaya naman. Tapos and highly recommended ko to na i-visit nyo yung Cebu dahil napakadami nilang tourist spot dito. Mula city tour, mula kung gusto mong mahilig ka sa mga beach, mahilig ka sa mga party, pwedeng sa inyo tong lugar nito kasi as in sobrang ganda. Kayo na lang mismo yung mapapagod sa lahat ng pupuntahan ninyo. Then thank you kanina sa tour guide namin, sa thank you din sa travel agency, sa JJ Cebu Tour, or Cebu JJ Tour, something ganun. Highly recommended ko siya guys. Super bait ng kausap ko doon. Then mura lang yung mga tour package nila. So, hindi katulad sa iba. Tsaka totoo yung mga tour package nila. Kasi yung iba, sa sobrang daming nilalag. Hindi naman talaga napupuntahan lahat. So, sila sasabihin talaga nila sa iyo kung ano lang yung aabot sa oras mo. Bibigyan mo sila ng oras kung ilang oras ba, then or kung ano oras mo uuwi ka sa hotel mo or sa kung saan ka man tumutuloy dito sa Cebu yun. Then ayun, sila na bahala mag sa'yo. Tapos kami request ka kung saan mo gusto pumunta, then pupuntahan nyo yun. So yun, nakakapagod pero super worth it. And guys, look at the view, diba? Super ganda ng view. Nag-stay kami ngayon sa Crown Regency Hotel dito sa Osmeña Boulevard or Puente, something like that. Makikita nyo yun sa kapag bumisita kayo dito. Maganda dito guys, sobra, as in. Kaso may pagka Maynila lang kasi parang EDSA, super traffic, as in. Then payo ko lang sa inyo, kung magbibisit kayo dito, ang una nyo puntahan is yung mga bundok-bundok. Kasi una, mag-start kayo doon ng umaga kasi hindi ganun ka masyadong mainit at saka hindi pa masyadong crowded pag umaga kayo pumunta. Kasi pag tanghali na, bukod sa mainit, tirik yung araw, nakatutok doon, wala kayo masisilungan, madami ng tao, hindi ka na maganda. Yung shot mo, may mga tao sa likod. Tapos may mga part kasi doon na pagpipicturean nyo. Then ayun, pila-pila kayo. Yun, maraming tao. So masasuggest ko sa inyo is, or mapapayo ko sa inyo is, unahin nyo muna yung mga bundok puntahan bago nyo puntahan yung city tour. Kasi dito sa pagbaba nyo naman dito, traffic talaga siya. So expect nyo na yon. So doon, unahin nyo muna yon bago kayo dito. Then ayun, then mas maganda if may tour package talaga kayo. Pero kung wala, okay lang mag-DIY. Kung mag-DIY kayo, mare-recommend ko sa inyo is maghabal-habal na lang kayo. Kasi traffic nga. So kakainin kayo ng traffic. So it's much better if habal-habal, mabilis sila sumingit-singit kung saan, diba? Pero kung group kayo, ayun, magsasakyan kayo. Pero kung commute, hindi ko alam kung paano mag-commute. So yun, yun lang guys. Tsaka mababait yung mga tao dito, as in wala kang masasabi. Then thank you kanina sa driver namin kasi as in talagang napakabait niya, palakwento, talagang mabilis gagaang yung loob mo sa kanya lahat. So yun, highly recommend. Ilalagay ko naman yun sa baba mamaya, sa description box, yung mga info kung saan ako tumuloy, saan ako nag-book ng tour namin, kung sino yung pwede nyong tawagan, lapitan, yon. Kasi talagang highly recommended ko sila. So yun guys, sa visit nyo tong Cebu, sobrang ganda, worth it. Alam ko, mahal sila kapag Sinulog Festival, mahal yung flight dito, pero super worth it yun. So yun guys, habang bata pa, papayo ko mag-travel na kayo. Kasi pag bata ka pa, nagta-travel ka na, is ang advantage nun is may enough na lakas ka pa, energy para makapag-hiking, diba, makapag-snorkeling, mga ganun something. Eh, tapos ayun, di mo naman kailangan gumastos na malaki para makapagbakasyon ka or what, o makapag-travel ka. Mas maigi na iniipon natin yung mga memories kaysa pera, kasi pag pera di naman natin masasamahin kung saan man tayo mapupunta. So mas maganda memories, build a lot of memories. banding, kung kahit kanino mo gusto makapag-banding, much better kung may kasama. Pero kung solo traveler ka, okay lang din naman yun, basta at least ma-enjoy mo, ma-fulfill mo yung gusto mo. Yun, kasi kapag matanda ka na, tapos doon ka palang magta-travel, parang una pagod-pagod ka na, masakit yung kasukasuan mo, high blood ka na, di mo na matitikman yung mga delicacies nila dito, tama ba? Hindi ko alam, comment down below kung paano babigkasin yun. Yun. Pero pinaka-the best dito na nakainan ko is yung house of lechon. Grabe, heaven yung lechon nila. Mga dungday-dungday. Ayun. Super, super sarap. As in talagang iba yung lasa. Ako, di ko mawari. Basta masarap. Yun. Basta marami kayong bagay na magagawa dito. Maraming mall, maraming pasyalan. Di naman lahat ng pasyalan may entrance fee. Yun. Super ganda. So, visit the Cebu, guys. Don't forget to subscribe and like my YouTube channel. And please watch my video. Tapusin nyo naman, guys. Huwag ka na mag-dislike. O, magdi-dislike na yan. Magdi-dislike na yan. Magdi-dislike ka na naman, besh. Huwag ka na mag-dislike. Di naman kita inaano eh. Kung ayaw mo manood ng video ko, manood ka pa din. Okay lang kahit i-dislike mo. Basta manood ka. Okay, tapusin mo. Kahit i-bash mo ako, okay lang. Basta tapusin mo yung video to. Ha? So, ayun guys. Visit the Cebu. The Queen of City. Ano ba tawag nila? Queen City of South. Yun guys. Visit nyo to. So, approve. Like. And highly recommended ko lahat ng nangyari sa akin dito. So, ito muna guys sa ngayon. At i-update ko kayo sa mga susunod pang mga ganda. So, bye!